sayaw na, basta makadungog sa akong sunak na halabira. Gibon na litukar mo sayo kapil, hasta tong giba sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip pag wiggle-wiggle. Rampahitan ang mga bukol, cool! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawin na! Ng bomba, hirap papapapam. Pakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wirap papapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo backflip mag wiggle-wiggle. Parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawin na! Sound trip sa manglaba, kuso-kusohi ang nasa planggana, hasta mga Okay guys, good evening. Hello everyone. And shout out sa lahat na nandyan sa baba. Good evening, good evening, good evening. Happy Tuesday. Ayan. So guys, mag-shout out tayo guys. Shout out tayo sa lahat na nandito, andyan. Guys, habol lang sa attendance. Ang sa hindi pa po nakapag-attendance sa attendance po kayo, nandiyan yung attendance natin, naka-pin. Ayan, i-click nyo lang po yan. Ayan, tapos pa-like and share guys sa ating Facebook. Ayan. So, mag-shoutout tayo dito. Mag-start tayo kay Sweetie Kids, Punto Garcia, kay Ma'am Nayet. Ayan. Mga tamsak mula kay Ma'am Ay. Kay Sir James Bang. Ano all. This Wonder in Canor, Tambal ni Roxanne, Nora Cookie, Mocha Food. Ayan. Savannah Adventure, Anak ni Kadagat, Manang Wiz, Ninja, The Mountain Princess Dog, Berliano Ninja. Ayan, kay Inday Beth Vlog, Society, Julie Abby, Jekaya Ninja, Ganggay, Ma'am Helma, Ma'am Marlene, Ma'am Ina, guys, TV Vlog, ayan. The Reality Vlog, shout out kay Wayne Asset, Ma'am Wayne, shout out, Dung Adi, shout out. Ayan, shout out guys sa aking mga bago. Saka sa lahat natin ng mga bago dito. Ayan, kay Ma'am Anbang, Peter Bessie, shout out for Didi. Shout out. Ayan guys, palike and share tayo guys at habol tayo sa aking attendance.
Silence. Attendance lang tayo, guys. Thank you, Ma'am Ray. Ma'am Miss Ann, shout out to you. Guys, attendance na guys sa ating session. Sino kung walang pangalan mo sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay tumulapag lupit kay tinismutan nga third meron siya, oh. Wala siyang pangalan. pare sa nagubak nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang uso pook ang suot wako'y makibisan Tingnan mo dito, halika dito. Sunod kayo sa gusto. sa manglaban kuso-kusuhi ang nasa planggana hasta mukaon Bigay ka ba niya? Ito ba rin yung sa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapam RK Camp Music. Aha! Ey! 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 Aha! Aha! Mabata matigulang mo sayaw na basta Ayan guys, shout out. Ikaw girl. Ayan, shout out ng ikaw girl. hasta tong giban sa mar ulpot ang sa Ma'am Costa, shout out. pasang ng Kay Sir Jed. Jed, shout out Sir Jed. hirap Ayan, good evening sa inyong lahat guys. Ma'am Anbang, shout out. sayaw hirap Ayan, guys TV Vlog, shout out. Sige po Sir Jed. Thank you Sir Jed. Bakit ba ito? Bago yan. Magdagdag na lang din. Thank you, Ma'am Miss Ann. Guys, alam niyo na, ang alin. Ang alin, guys, TV vlog. Ayan. Sino si guys, TV vlog? Guys, marami kayo, guys. Guys. Ano ba yun, guys? Guys, mag-attendance na kayo, guys. And pa-like and share, guys. Ayan. Pa-like and share. At shout out pala dito sa ating kasama. Ayan, na nandito sa likod. Sir John. Salamat, Sir John. Ayan. Yung pa guys, ang hindi ko na shout out guys. Guys, TV vlogs. Bakit ganyan ang ano mo? Ay, pagbukot. Ano ba kami gumamaya? Hindi ko alam. Pa-promote po, madam. Anong main channel mo guys? TV vlogs guys. Wala kang din attendance. Wala ka mang attendance, guys. Diyos ko, Lord. Diba si ikaw, girl, may ano? May paangat to. Wala. Ito ba sila? Yung totoo for real. Ano ba talaga? Ito yung main channel mo guys, TV vlog.
Guys, ano yung main mo? Wala kang attendance, mag-attendance ka po. Cute naman ang tao mo. Eh, wag mo akong bulahin, guys. Huwag mong bulahin guys, kanya wala yun guys. Hindi ako naniniwala, guys. Hindi ako ganun sa ano. Hindi ako ganun karupok. Wait, naano ko siya. Invite sa'yo guys. Hindi. Yes, Hikaw Girls. Ma'am Hikaw Girl. Ayan. Nasa attendance ka na. Ayan. Thank you. Ayan. Guys, pa-like and share tayo, guys. Para ano. Ma-claim nyo mamaya ang ano, ang prices natin sa mga share. Ayan. Kasi no share tayo, no win. Ma'am Nora Cookie, Nora Cookie, ayan, shout out. Nagtawa-tawa man to si guys. Ano ba to si guys? Tawa-tawa ka dyan, guys. Hindi ka mamaya malalapag, guys. Pag wala ka sa attendance. Attendance na kayo. Ayan. Kukulay na ako ng mga ano dito. Sorry, sorry. Sorry, father. Attendance na ba, guys? Isa ako nag-uusap na ako dito. Ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapam. And mag-start na tayo mga guys. Sir Jed, thank you Sir Jed. Ayan, makulayan na kita dito sa Sir Jed. Thank you so much. Gaya na kita ng kulang. Tagmanong check ko, sir guys. Wala ka dito, sir guys. Basta ibang ka nakatindan. Ninja talaga to, guys. Guys, sir guys, siguro. Ayos ka guys. Talaga kita ikapag mamaya guys. Yung totoo lang, kay sino to? Ikaw? Hindi ako masyad naman. Ay! Tangan mo naman ako dito ay. Hulaan na kasi hanggang madaling araw matapos po ito. Yes, Ma'am Nora Sophie. Ayan. Kain ka po muna kay mag-continue kami hanggang madaling araw. Pero pag may mamaya, may sasalo sa Team Wakwak, ayun. Maga tayong matatapos. Umaga na pala. Ayan. Sir Jed, okay na po Sir Jed. Nakita ko na yung mo. Records mo. Okay guys. Paano ba mag-attendance? Guys, TV, vlogs, ayan.
mag-attendance, nakikita mo dyan sa ating chat box. Ayan. Sa live chat. May nakapin dyan. Click mo lang yan. Sir guys. Ano man tawag kayo? Sir guys. Guys na lang guys. Guys, pala sa tulipos ay guys. Ayan. Ganun na papagalis. I-click mo lang yan yung may nakasulat dyan na palista dito. Ayan. Tapos mapupunta ka po sa ating attendance form. Ayan. Sir guys, ma'am guys. Ba, nasa tawa na yung tawa ako dito. Diyos ko. Hindi ko alam kung babae ito o lalaki. Okay guys, mag-start na tayo. Guys, sige vlog, mag-attendance ka na lang po sir. Ayan. Guys, nagmam, nag-share, mga guys. Nagkamang guys. Kamang na guys. Ito guys, di kamang naglain guys. Ayos ko dyan guys. Ayos ko dyan guys. Marian, sir, yung Ma'am Marian. Thank you, Ma'am Marian. Okay. Sa pagpunta. Pag-seryoso dyan guys, yung live. Ayos ko dyan guys. Manahimik kayo dyan kaya magbasa na po na ano. Okay, mag-ano na tayo ng ating flow ng ating live. Ayan. Hindi pa maga. Ano na? Nag-shoutout na ako natin. Shoutout. Shoutout ko siya. Saan si ano? Pa-check, okay. Uy. Oh, nana si guys, tanaw na po. Guys, nakasagay guys. Sino yan siya? Sino invite mo guys? Roseanne. Welcome to my Ma'am guys. Roseanne. Talagang hindi siya nandiyan. Ayan, welcome po sa aking channel. Ayan, sir guys. At sa lahat ng mga bago na nandito. Ayan, welcome po sa aking channel. Ako nga po pala si Agency. Ang laki-laki ko naman dyan. Ayan, ako nga po pala si Ilongga, OFW Vlogs. Ayan. Welcome po dito sa ating channel. Ayan. So, ayan guys, mag-start na tayo. Ang cute mo pala guys. Nandito na si ano. Nandito na sa atin na si guys, si Vlogs. Ayan. So, kahit makinig tayo guys. Diba? Ngayon pa lang guys, video. Ayan. Kahit makinig muna tayo guys. Ayan, para makapag-start na tayo. Mga langga naman, ugot ko. Charot sabay. Naugot ko. Ayan. Kahit makinig po tayo mga langgang. Ma'am Roseanne. Ayan, padaanin muna natin ang ating mga thumbsuckers. Ayan, from Ma'am Jo. Thank you, Ma'am Jory. Ayan, shoutout sa inyong lahat, guys. Ay, hindi na pala ako magsasabi ng guys lang. Gano'n na lang kay My Guys TV Vlogs lang. Okay? Thank you so much sa inyong mga pathamsak mula kay Ma'am Jory. O, diba? Baka sabihin ni Sususo. Marami na pala tao. Ganda na.
Guys lang guys. Ayan, kasi hindi ka lang yun. Baka maputol ba? Ayan, thank you so much sa sa mga patamsak galing kay Ma'am Joyce. Ayan, shout out natin kay Ma'am Fatma. Marinig ako ni Ate. Pangalan ko naman niya. Sabihin niyo, pangalan ko yun eh. Ayan, kay Ma'am Fatma. Ayan, shout out nga lang. Pangalan kasi ng amo ko. Ayan, kay Ma'am Savannah. Kay Sigang Day, with Water in Canor. William Lee. Inday Best Vlogs. Ayan, shout out si Ma'am Marian Soyo. Ayan, Papa Jack. Karibal ni Budoy. May karibal na sa Budoy. Master Ninja. Ayan, Mami Costa. Ayan. Shout out. Tamsa kayo dyan. Present po ako. Kasi matapos na Sige, Ma'am Marian. Sige lang, mag-ano tayo muna ngayon. Ano muna tayo ng ating bayan. Ayan, Ma'am Marian, shout out. Thank you guys sa inyong mga mga thumbsuckers. Ayan. So, sa lahat na nandito, ayan, lahat na mga nandito na, kahit makinig po tayo, guys. Kahit makinig tayo. Binakita mo ang sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. okay, kahit makinig tayo, guys. Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wirap. Kahit makinig tayo, guys. Para makapag-start tayo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 iran. Go, guys. Go, go, go. Ana ang sikreto sa mga musayaw. Gusto ko na. Sang mga mutanaw parisin nga sabaw. Sir, guys. Kahit makinig po. Kahit makinig. Yan. Lalong-lalo na sa ating mga bago. Hello, ma'am. Anawa pa. Shout out. Ayan. Ang cute na boses nito. Para kang para kang baby na kakawala lang sa turil. Hello guys! Good evening dyan sa baba. Bigyan love shout out sa lahat-lahat. Ma'am Rita. Ng bomba hirap papapapam pakusin to karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo. Saglit lang guys na kaya tingog sa akong amo nagtaas lang. Kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba Sir guys? Pinag-ibang ka ba sir guys? Bago mo ba to? Hi sir guys! Sir guys, sino ang team mo sir guys? Parisa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw nga sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan
Hello, mega love shout out. Rain Asmis. Hintayin na natin si Mami Longga. Malakas na yung music dyan, guys. Hello, mega love shout out dyan sa baba. Sir Guys TV Vlogs, anong team ka po? Team Advance ka po ba? May ano lang si Mami Longga. Tinawag lang ng amo. Sir Guys, Basta makadungog sa akong sunak kahalabira. Gibon na lito karam okay na guys? Yes, loud and clear. Hi! Hello po! Welcome sa live ni Ma'am Ilongga Pulitz. Cherilyn Bilandrez. Hello, the reality team. Ano ka? Hello. Ay, bagong account mo to, sir, guys? Ikaw yung nakausap ko kanina sa, sa GC. Hello, Sir Dungko Liz. Mega love shout out. Hintayin lang natin si Mami Longga, guys. Guys, attendance na po yung hindi naka-attendance. Si Mel Chels. Check natin sa attendance po. Yes po, Sir Guys TV Vlogs. Yes, invited by Ma'am Rose Tan Channel under sa Team Advance. Si Milchel, nandito na po siya sa attendance. Hintayin natin si host. Tinawag lang ng amo. Ako na lang kaya mag-share ng ng attendance niya. Andiyan na si Sir James. Sir Jensky, andyan ka na ba? Mag-ano ka na, Sir Jensky? Ang meaning ng tamsak is like. Tamsak meaning like, dikit meaning subscribe. Oo nga, ano yung tamsak? Ano ba? Like, alam mo yung thumbs up? Opo, andito na po si Melchel. Andito na po siya sa attendance. basta makadungog sa akong sunak kahalabira. Gibon na lito karam mo sa yakapil hasta pag-iban sa mar. Ulpot ang sampot ang makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Rat-tatatatantan ng bomba. Hirap papapapam-papapam-pam. Rat-tatatatantan sayaw hirap papapapapapam-pam. Bakusin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mulago. Saan ka bang bundok galing, sir, guys? Gubot.
gubot kasi dito sa amin, walang wifi. Ha, dito nakit pa ng puno. Ah, taga saan ka mo ba, sir, guys? Gusto na ko sinayang hindi pa ba niya? Hi, Ma'am Andang. Sir Josuke, mega love shout out sa inyo dalawa dyan. At ako muna ipapalit ng Ilongga. Busy kasi si Ilongga. Shout out sa lahat na nandito. Ma'am Andang, nakamute ko man ang ma'am. Sabi ko, ako na lang magparoleta ng attendance. Wala si Sir Junski. Para Wala siya? Ano, Sige. sa attendance ba? Wala siya? Sige. Sige. I-share ko na lang to, i-share ko na lang yung akin. Para makastart na. Sige, Ma'am Andang. Bakit? Nag-ampun, nagkabayo. Ibo. Shout out sa nagtamsak lahat. Murang okay. Guys, guys saglit lang. Maingay kasi kami dito lang. So guys, type present kung natawag yung pangalan. So guys, type present tayo. Tatawagin ko yung mga pangalan. Abay F. Friend Vlog, Abay F. Friend Vlogs, Anvang's Vlog, Ate Che, Bernard Manuel, Best 3, Charmaine Channel, Perlin, Guys TV Vlog, Ikaw Girl, Inday Elsa, Jed's Hangout, Jen Sig, Langke, Joris Vlog, Jonski, John Joseph Vlog, Ka-OFW in New Zealand, Kuya Guard Moto Vlog, Marian Sorio, Mel Chel, Miss Ann in Taiwan, Mami Costa Vlogs, Nura Suki, Rain Asis, Kilay MG, The Pride of Abaya, Zach's Diary. Sino hindi natawag, guys? Natawag ba lahat, guys? Sino hindi natawag?
kung ano ang login to at una at tawag mo ng buti. Ma'am Ferlin, Ma'am Langke, andyan ka ba? Okay guys, kukunin natin kung sino yung login to. Nag-attendance ka po ba? Lista natin. Sino pang wala? Mama Riz? Mama Riz, wala ka dito? Sino pa guys? Para kukunin ko dito yung sino yung login to. Okay, Mama Riz, andito na. Andito na din si The Reality Vlog. Sino pa guys? Ma'am Ganggay? Okay, sulat natin si Ma'am Ganggay. Sino pa? Langke, andito ka na Langke. Wala ba? Andito ka na Ma'am Langke. Ayan Ma'am Langke. Ayan o, ayan si Ma'am Langke. Sino pa guys? Wala na ba? Wala na? So, kukunin na natin sino yung login to. Ayun, The Reality Vlog. Kaya mo ba, sir? Simulan mo at tapusin mo yung live. Ikaw yung ating login to. Type present. Yes, pwede pa po. Ma'am Arlene Channel, pwede pa po. Mag-attendance po tayo. Type present, The Reality Vlog. Ikaw ang ating login to. Type present. Asan na okay, ayan na si Sir, The Reality Vlog. So, siya ang ating login to. Sir, The Reality, nag-attendance ka po ba? Mag-attendance ka, sir. Mamaya guys, ipaliwanag ng ating host kung ano ang gagawin. Sir, The Reality Vlog, mag-attendance ka sir. Wala kang attendance. Mayroon? Ba't hindi ko nakita? Okay po, andito ka na po. Sige. Yes, Guys TV Vlog, natawag ka po. Andito ka guys. Ayan ikaw, ayan.
Ayan, sa mga bagong pasok, mag-attendance lang po tayo, guys. Mami Longgan, nag-ano na po ako ng ruleta ng lag-into. Sino pa po ba? Wala nang huli at una at huli, wala na? Ito lang. Wala na tayo. Lag-into. Tapos na. Sige, paliwanag mo na lang yung mechanics. Okay. Okay guys, tayo. Ano ba? Ayan, mechanics tayo guys. Type mechanics mga guys. Type mechanics. Ma'am Charmaine, shout out. Arlene Channel, shout out mo. Arlene. Ayan, sa mga bagong pasok, mag-attendance lang po tayo. Putol ako. Okay, alright. Ayan guys, i-explain ko sa inyo ang ating mechanics. Ayan. Organize po guys yung ating live stream guys, no? Ayan, so patience is virtue tayo dito. Ayan, sinimulan mo, tapusin nyo guys. Ayan. At i-click nyo lang ang link na ibababa ng ating tagalapag. Ayan. Yung may HTTPS, ayan, mawawala ka dito sa ating live. At mapupunta ka po sa video ng isa sa mga kasamahan natin dito. Ayan, na nagpa-participate, kagaya mo. Ayan, manood ng 1 minute sa video. So, habang nanonood ka, mag-comment ka po ng 5 words pataas. At siguraduhin na ang comment natin ay naaayon sa video o content. Ayan, no to spam comments tayo guys. Kagaya ng, wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging, nice intro, subs, or mag-subscribe. Bawal din tayo mag-cut guys, kasi parang galit naman tayo sa may-ari ng video or channel na yun. Ayan, bawal din tayo maglagay ng mga emojis. Ayan, kagaya ng kung natatawa ka, ayan, maghahaha ka na lang po. At kung naiiyak ka naman, mag-uupo ka na lang. Ayan. Ayan, guys. Tapos, bawal din tayo dito mag-numbers. Ayan. At may mga terms po tayo dito. Kaya ng thumbs up, ayan. Ang thumbs up dito guys is like, dumikit ay mag-subscribe at syempre, bell all at bumalik ka sa live ko. Ating channel name, ayan, Ilongga FW Quiz Vlogs. Ma'am Charmaine. Ayan, tapos, pagbalik mo dito sa ating live, i-type mo lang dyan sa ating live chat. Ang channel na napuntahan mo, bawa na punta ka kay Guys TV, ayan. So, itatype mo lang dyan, guys, kung dikit ka sa kanya, naman, pag dati ka nang nakadikit, ayaw niya mag-send yan. Ayan. 2 to 3 links po na wala kang comment or bakas, ay gugurihan ka na po dito ng ating moderator na meron tayong moderator dito guys na 24/7 dito sa ating attendance, kaya siguraduhin na consistent ka sa pagbabakas. Ayan. Remind ko lang po
Ngayon, na-organize po ang ating live stream. Ayan, no comment, no participation, no promotion. Ayan. Okay? Nakuha niyo guys. Ayan. Kung nakuha na, ayan, mag-start na tayo sa ating Okay, si Ma'am Farlene ang ating tagalapag for tonight. For tonight's video. Okay. Start na. Guys, start na. Start. Hindi ako makapunta, no? Baba ng comment dito. Sir guys, ayan sir guys, may link. I-click mo. Okay lang. Manood ka po ng 1 minute, mag-comment, i-like, tell all, then i-subscribe. Then, balik sa live. I-click mo sa live chat, yung code, channel name, A, if na-sub, channel name, B, if na-subscribe mo na siya dati. Pero bago ka pa lang, so, lahat ilagay mo A. Yung link, sir, guys, andyan, oh, yung nilalapag ni Enongga OFW Police, ay ni ano pala, ni Honey Coferlin. Si Honey Coferlin, yung nagbababa ng mga link. I-click natin yan, sir, yung may login 1, yung may HTTPS. I-click mo po yan, sir. At mag-comment. Watch ng 1 minute. Nasa screen, sir, yung mechanics. Basahin mo para makuha mo. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunak kahalabira. Gibon na lito karam mo sa kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tangira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagag viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo back pag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan Guys, comment Okay tayo ng guys, 5 babasahin ko yung mga nandito sa ating tablet. Okay, yung mga nandito sa ating login 1 ay babasahin ko guys. Ayan, nandito na si Abaya Junalyn. Ayan. Abaya Junalyn, Maris TV, ayan, Miss Ann in Taiwan, Mame Costa, Nora Cookie, sino si Lizelle Angko. Bawal po tayo mag-emoji guys. Bawal po. Ayan, words, ano natin guys, i-comment.
words, ayan, naaayon po sa content ng video na ating napuntahan. Ayan. Sino si Liz Angko? And paulit po ng iyong comment, Ma'am Liz. Invite ko yan Si Arlen Gotche. Sa TC Hikaver, huwag ka na pong mag-comment ng emoji. Baka ma-spam ni Lolo at hindi mabasa yung comment. 5 words pataas ang i-comment. Ayan, nandito na rin si Ma'am Mary Ann Sorio. Ayan, parang hindi na ako marunong magbasa. Si Marian Sorio, si Marie Joy, ayan, nandito na rin. Si The Reality Best 3, ayan. Okay, alright. Okay na. Mabaka matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam sa tong iba sa mar. Potong makadungog Taong mga kami, guys. Hey. Sayaw wira papapapapapapam ako singko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Yes man, aha, gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na. Ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ako singko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa mga
Tigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagag viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo paglibag with Ano bang mga problema dyan? Tahimik-tahimik nyo dyan, ha? parisan ng tuba nga bahal. At nandito ka? Ba't ka galit? Nasaan Ano ba yung ka? pinagsasabi nila? Kailangan ka Anong ibig mong sabihin, Sir Guy? Hello, Sir Jency. Ay, nasaan ka? Anong kailangan? Kumain na kayo? Agum. Yung dito. Ang ingay ng mga alaga. Paano ako napunta sa taas? Ewan ko sa'yo. Magkasabay kayong pumunta dito. Ipang butong. Ma'am Jolie. Mangga. Shout out everybody. Ay, dito si Ma'am Maria, no? Parang ka-graduate ata itong person na to. Rizky, i-ready mo na yung mga ninja. Hey, guys. Yan po yung code. Code, itatag yan sa live chat. Ang code, yung YouTube channel o yung may-ari ng link ng video. For example, si Ann. So, ilagay mo lang Ann A if nasa-subscribe mo. Then, Ann B kung na-subscribe mo na ako dati. Anong ate? Anong meaning? Kasi si ate, siya yung may-ari ng video. Siya si ate Che. Yan yung code, sir, guys. Yan yung code. Tina-type nila dyan sa live chat. Katulad niyan, sir, guys, Tilay. Kasi link ni Ma'am Tilay. So, ita-type mo dyan mamaya after mong manood at mag-comment at mag-subscribe sa kanya. I-type mo dyan sa live chat. Tell A. Kasi bago ka pa lang, A. Okay? Okay na, sir, guys? Madali lang yan, sir, guys. Kuwang-kuha mo yan. Sabi niya ano daw yung Joby. Job baliw. Hi, Ma'am Ivy! Mega love shop. Ay, na! Nag-shout out. Ma'am Ivy. Good Sa mga evening. hindi nakakilala, Migalang shout out. Maingay dito sa likod ko. community. Ay, nasayaw na si Carbs, no? Wala talaga siyang kamalay-malay ba? Ilan ba ang mga pusa sa likod ko? Wala talaga siyang kamalay-malay. Ay, nako. kung trader pa ako, naku, wala na. Bakit pinapaalala mo pa? Buti na lang hindi ako trader. Buti na lang tinitignan ko lang. Ano ba na ginagawa?
Okay mga guys, dikit-dikit ng malagkit para so good, so clean, so go. Ayan, inilapag na po ang ating final listing. At dyan po natin malalaman kung kayo po ay karapat-dapat na malapag for tonight's videos. Dapat. Meron po tayong tagalapag at meron po tayong taga-check ng bakas dyan para wala kayong lusot. Kasi pag hindi kayo nakita at hindi namin nakita ang iyong partisipasyon, ikaw po ay hindi maipromosyon. hindi kasi magka-rhyme pag tatanggalin ko yung shot. Laglag na naman si Ma'am Ilongga. Luya, bata, oh. Luya, bata, eh. Parehas na sila Sir John Lasso. Isasayaw pala. Ang ganda naman ng sayaw na yan. Nakakasayaw. Kahit hindi ka marunong sumayaw, nagpapasayaw ka. Ay, nalising na. Titi, wag ka heart. Wag na yan. Kasi hindi pwede. Sisi, wag ka na po maglagay ng mga heart emoji. Okay. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahubasan ng Ano daw? Ano Ma'am Gulyangers? Ay, Goys TV vlog ay iba pala yan. Dati ako macho dancer. Sige, sample. Ayan ba yung macho dancer? Jumbo, hot, dog, dahil. Hindi ako makakit, nalalaglag ako. Ay, nalising na. Cool. Konti lang tayo, guys. Madali na tayo matapos. Basahin mo. Alam pa yun. Ay, nalisli. Ako naman. Hinaan nyo. Rapapam-pam-pam-pam. Pang-pang-pang. Peng-peng-peng. Rapapam-peng-peng. Peng-peng-peng. Parang iba yung bigkas ko ng peng-peng-peng. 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 Mga Diyos ko, sabihin mo nga peng-peng-peng. Di na. Ping. Peng-peng-peng. Isarap peng.
Ping, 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 ping. Okay, type ano na tayo, guys? Type, Ping, ping. type, type mahal ko. Ganito guys yung spelling, mahal ko. Ganyan, type mahal ko. Okay, type mahal ko guys. Ganyan yung spelling. Ganyan na. Walang magkakamali. Ang magkamali, disqualified. Andito si The Reality Vlog. Ayan. Uy, sige lang face reveal daw kayo dyan, oh. Uy, open cam kayo mga guys. Face reveal, kanina pa kami naka-face reveal. Ikaw talaga eh. Okay? Sino hindi nakapag-face reveal dyan? Napag natuloy. Ay, Si Reality, si Mami Jonah, si Mami Panda, Bestri, Marian Suryo, si Lizel, si Mare, si Ma'am Arlene Guatche, Miss Ann in Taiwan, Miss Ann in Taiwan, Mami Jonah, Mr. Kabuo. Ay, nakabuo na pala to. Tuyo, mga oy. Si Rain Aziz, nandito na rin. At si Hikaw Girl pala yon, si Lizelle, si Hikaw Wala Girl. talaga dito. Ayan, nasa finalisting. Babayin nyo na si Sir Abay. At si John Joseph. Narinig ka man. Narinig na ako? Opo. Yes. Di na pa ako nagsasalita dito. Ayan. Nabasa na yung final, Ma'am Jo? Hindi pa. Apo, nabasa na po. Thank you. Ayan guys, tuloy nyo lang guys. Tuloy nyo lang. Simulan na natin kumanta, Ma'am Amba. Simulan na natin kumanta. Unahan mo. Bahay! Imelda Papi na. Bahay! Pupo! Kahit munti ang laman. Si Junski ay bading. Nasaan ang bading? Natutulog na. Anta ka na dyan. Guys, babae niyo po si Sir Abay. Parang awan niyo na po. Ano naman? Asa na siya? Wag yun dito sa amin. Wag. Guski! Guski! Ano ba itong tao na to? Matutulog na naman ata. Lugi na naman ako. Wala akong Dito. Makagaling! Makagaling! Sa GC. Sa GC. Wala ka dun! Ay, wait. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunak kahalabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong ibang samar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam rat ratatatatatan sayaw wira papapam
Wala. Oh. Alis na. Mama Marilu, shout out. Yan, ang cute ka Mama Marilu. Yan, kanta na tayo guys. Guys, be consistent tayo guys ha. Meron namin din nakikita dito. Ikaw, ay, asan ka nagpapay? Hi! Galing nga lang shout out! Gaynan Carlo Abad! Welcome sa Dom ID Community! Sa live ni Ma'am Elonga Colleen! Sino po ang nag-invite sa atin? sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba Ayan, Carlo. papapapapampam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag Right. may teenage mutant nga Hi, Sir Gian. parisa nagtuba nga Ano ka po napunta sa live ni Mami Longa Colleen? Nasaan ka na po? sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na Nawala na si Sir. ayusa diba Oy, Carbs. Seryoso si Carbs to? Kasi nga, meron ako na. Anong ginagawa mo dyan? Ano? Hinahanap ko yung dawan. Tapos, ano na natin si dawan? Ano si dawan? Nagre-react na naman. Nagre-react na naman. Buti hindi niya narinig. Bigyan siya for tonight. Sa mga bago, kumuha kayo ng media account para hindi malaspag yung inyong main channel. Oh, hanapan mo daw si Mamita. Hanapan mo ako ng Mamito. dungog sa akong sunat halabira gibon na lito karamo sa yagapil hasta tong gibal sa mar ulpot ang sampo Wala si The One, pero andito si The Two. mga hubog brand ng bomba hirap papapapampapapampam ratatatatantan sayaw wira papapapapapapampam bakosito karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugulwanan ni undang taman kanawon ni dud ni matang tang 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 Request kayo guys, patay ni Carb. mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapampapampam Ma'am Carb, sige na Ma'am Carb. yes man gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may tinis mutan nga turtle kusog bakoy Joke lang! Magalit ko naman yung isa dyan. Kabebe pa naman yun. sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wakoy pakibisan ginapanuhot Kung nagsasalita ako dito, nakamute pala ako. Ayan, shout out kay Sir Gian. Sir Gian Carlo. Invite ko pala siya. Yan, kaya mo ako Sir Gian. Sili ko dito sa ano. Kagabi ko yan siya napuntahan. Sino sa Webes? Tingnan ko yung sino sa Webes magla-live. Pag wala, ulit ka, PM. Wait, Carbs, kanta ka na, Carbs. Sige, kanta na ako. May kausap kasi ako sa... Maya yung kausap ko. Ano request mo? Miss Annie Taiwan? Ano request mo?
Mag-request na kayo kay ano. Kay... Tamang Charmaine. Ma- Hindi daw ako makita ni Ma'am Charmaine. dito ka sa taas. Yan. At dito ka pa sa taas na taas. Para pag nalaglag ako, sasambutin niya ako. Charis. Sambutin mo ako pag nalaglag ako, sumagot ka. Kung hindi, sumagot ka. Sambutin mo ako. Ayaw sumagot. Sige, Nasaan sige. na? Nasaan na yun? Nandun pala sa GC. Marites talaga yung Arcade. Ay! May pamarites pa si Parin Jun. Pamarites. Ano, Ma'am Ju, walang ATM sa Webes. Pag wala kunin ko to. Ha? Sa Webes, walang ATM. So, ikaw na nga, kunin mo na nga. Eh, di ba nung nakaraan wala nga? Bakit? Kunin mo na. Nakaraan Kunin wala. ko yung ATM. Sige. Merkulis yung nakaraan. Merkulis. Check ko. Bukas. O, sige. Broken hearted dyan. Gagawa ko ng premiere sa Webes. Gagawa ko. Okay, ayan, kita ka na namin. Marites na. Okay, kakanta na ako, okay? Let's all sing this song. Sabay-sabay natin. Sabay-sabay tayo. Umawit ng pambansang awit ng mga broken. Ay, may pambansang awit pala yung mga broken. Tingnan natin kung broken ba talaga tong kanta na to or interpret ko lang. Okay? Let's sing this song. Song this song. Song is song. Okay. New Nivea Extra Bright Body Lotion, infused with 40 times vitamin C and 8 superfoods to Nivea get yung brighter and gamit smoother ko. skin with a non-sticky pare. formula. Get brighter skin Nivea. in as early as 2 weeks. New Nivea Extra Bright Body Lotion. Extra bright body lotion. Mic test. Test mic. Ay. Iba to. Eto na yung mga kanta ng mga broken hearted. Para kay Ma'am Anbangs yan eh. I recall when you said that you would never leave me. You told me more, so much more, like when the time you whispered in my ear. There was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And afraid that you would stay, but then you're gone and oh, so far away. Parang mali ako dun ah. I was afraid this time again. I was not prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight and nip into my dreams.
without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday, and afraid that you would say, but then you're gone and oh, so far away. I was afraid as time would come, I was not prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight, and deep into my dream you come and touch me once again. I just keep on dreaming till my heart exhales. The brightest time would come, I was not prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight, and deep into my dream you come and touch me once again. I just keep on dreaming till my heart exhales. Isa pang kanta para sa mga sawi. Mali pala yung version na to. I don't wanna lose you, but I don't wanna use you, just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. That don't really matter to anyone anymore. Like a fool, I keep losing my place. I keep seeing you walk through that door. There's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. No, I can never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. Like thunder, it makes me feel like the rain. Like a fool, never see the truth. I keep thinking something's gonna change. They just loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't
kung kumama na lang, huwag lang tapos kumama na lang, huwag lang tapos. Bitaw, kita nila doon sa mga sinanay kita. People will stay where they are. Maybe sometime they'll just enough. Maybe sometime Let's just Madam, shout out kay Madam. Shout out po. Ayan, kay Sir Catribo. Sir Catribo, PM mo po ako, sir. Ilongga FW Kulit Vlogs po ang aking FB. Invite mo yun si Katribo? Wala mo invite talaga. So, Next singeress Sir ang Budoy, ba't host. nandyan ka sa face? Nandiyan ako pwedeng kumanta. Dalasal sila dito. Invite mo yan, Ma'am Ilongga? Opo, ma'am. Ano pangalan mo sa Facebook? Si Ilongga FW Kulit. Anong pangalan mo sa Katribo? Parang nasa GC kita. Hala, patay. Ano pangalan mo sa Facebook mo? Kung sino yung unang nag-invite sa Karay, sige. Ay, Ilongga. Tagadinig ka to. Hi, Toto. Katribo. Welcome sa Dong Ivy Community. Nakasagay, din. Nakasagay Iloilo din. Magkaray doon. Ilongga. Sir Catribo, ayan. Ano po yung FB mo, Sir Catribo? Ayan, nandyan yung nandyan yung Facebook ko, naka sa screen. Buyak Sancho. Ano oras 30 na ba? 30 pa lang. Sino ba? Mama na kapalit. Ma. Madamon. Okay. Ano? Nakita mo? Arms? Ma'am Jo? Tanong mo sa kanya. Kilala mo ba ako, Sir Catribo? Tingnan ko ako nasa GC ko yan. Ma'am Jo? Kasi, wait. Kilala ko si Catribo. Babaan mo. Si Maka. Ha? Hindi mo naalala. Ano ba talaga? Nakalimutan na yung invite niya. Ala, nagising na si May Kiki. Hi, May Kiki! Hello, Kiki. Dinala mo na yan sa live ni Nanay, Nanay Nina. Pero tinan mo kasi, Si Catribo? ala, hindi kita kilala. Kung nga man, hindi ka niya kilala.
Nga man? Hospital lang. Ay, hindi. Iba pala yan. Iba yan. Iba. Madaming siya yan! Tingnan mo Ayun. Tingnan mo kung mapilangga kung save. Isasend ko sa screenshot ng conversation. Saan? Teka lang. Sige, Send ko sige. sa... Kita pa ba ito si ikaw, girl? Nandyan pa siya. Binago na. Okay. Wait lang. There's a reason that people don't stay where they are. Baby, sometimes not just in and out. There's a reason that people don't stay. Katribo, kilala mo ba si Joris Vlog? Ay, wag mo na ipakilala. I-send ko sa inyo. Sinend ko na nga kay Ma'am Inonggay ko talaga. Rino? Hi, Toto. Katribo, kamusta ikaw? Musta ikaw, to? Taga-antique. Taga-Antique, gali si Sir Catribo. Oh, may kilala ka na nga mga Antique. Hi, Sintay. Hi, Langkit. Yes, yes, yes. Ay, Wibis pala, Wibis. Ayan, umuwi na sila Langkit. Sa Mindanao, ikaw nagbahol? Abawgid. Ikaw din sa Mindanao to. Basin kapitbahay kita to. Din sa Mindanao to. Taga Mindanao ko to. Nagbaho. Pero hindi isang lang. Taga Cotabato. South ikaw to. Taga North. Taga North Cotabato. Big Kawayan. Isang lang ikaw. So, probinsya pa rin sa Cotabato. Ayaw, nalipat ko. Kapit-bahay lang. Lapit lang. Si Lala Talinyo ang nakalimutan ko na to. Lugay. Si Din ka sumong to. Din ikaw sumong to. Sa Pilipinas or outside Philippines? Para si Ma'am Miss in Taiwan to, taga-Alamada na siya to. Taga-Alamada, Pigkawayan. Rapit lang ganiman sa amon na ari ako sa Pasig. Pasig? Oo, lapit lang Pigkawayan kag lang. Welcome dito. Welcome dito sa Dong Ivy Community to. Sa live ni Ma'am Elonga Colit. Ito, sali lang siya mag-interview. Sino daw talaga nag-invite? Ambot. Ambot sa imong lubot. Ambot sa imong lubot. Oh,
rapit lang itong duwa to. Rapit lang. Para si, Mera dito, si Ma'am Miss Ann in Taiwan to, taga-Alamada. Rapit yapon na siyang lang to. Rapit. Welcome din to. Sino bang Enjoy ano to. dito? Sino bang taga Dubai? Sinong taga Dubai dito? Dubai. Nasa Dubai Ay, ako. sa Dubai to. Dubai. Ako sa Dubai. Oo. Nasa Dubai po ako ngayon. Apa, sa Dubai. Ano, Dubai. Dubai, ay. Oo, Dolong Bayan. Gani Miss Ann in Taiwan, rapit-rapit. Bilang lang sabi ko, yan ba? Rapit-rapit na. Pasensya na guys, yung mga hindi nakaintindi. Yung mga hindi nakakaintindi. May mga karay. Ano daw? Ten tsaka di? Ano? Ano daw? Ten tsaka di? Anong ten tsaka di? Oo, ay. Magkarapit tayo ng dali-dali kay sa Alamada ko. Man lang gali ako lang. Alamada. Man lang gali. Oo, to. Para si Miss Ann in Taiwan to. Taga-Alamada ra to. Rapit tayo ragit kita to. Ako pito yan. Siya sa Alamada. Ikaw lang. Ay, isa rin kita kabanwa. Banwa sang putabato. Namo diri Ilonggo to, may Bisaya, may Tagalog, may rabo-rabo nga mga FW, ganun. There's a ring. Kala ko ba kakanta ka? Di, ilan mo ginistorya ko si Katribo. Kita mo nga rapit tayo ra kami bay. Naintindihan mo ba? Makapit tayo lang kami ni Sir Katribo. Kami ni na Ma'am Miss Ann in Taiwan. Yan, kapit tayo lang kami. Sara kami kabay. Sara kami ng isang province. O, kanta na guys. Ano na, ikaw? Ako. Ikaw kakanta tapos na ako kumanta. Tuto, Katribo, ano request mo dyan? Mag-request ikaw. Kantahon ta. Ako pala to si Advance Vlog. Hindi magkaiba. Hindi tatans. Ay, okay. Sorry man yun. Baka tinugiran ka. Wala ka ulisan. Ikaw yan, manggod to. Sinsya lang ito. Gidugiran ka way kapuli. Gidugiran ko na ako sa Dubai. Uy, banyo sa Cotabato. Kada province sa Cotabato. No lang. Sige, kanta na, kanta. Ma'am Jo, kanta na ikaw. Ikaw na nga kakanta. Okay. Okay. Alright. Ayan. Sir Katribo, mo po ako, Sir Katribo. Uy. Ayan. Gagawin ko sa itong ID community. Ito yung next na nakanta. Si Istong napohon, wala gani Si Coco Jospio, taga Iloilo. wala siya'y trabaho, pumunta Saudi Arabia. Naning kamot, nagtanom o gabi siya. Nahimo siyang drug pusher, sa shabu og marijuana. Nagkita sila ni Mais ka, Sir. Ma'am Ilongga. Nagdadako
ng tawa ni nakita si Ma'am Anbangs na, oo. Malapit ata matapos. Hindi pa na-graduate si Ma'am Mary Ann. Kuyawa sa kanta, oy. Syuntag kabalaka sa imong kanta, ma'am. Sa Maynila, Sir Jansky yan. squatter ang Pinoy ananiya. Kay dito 1D18 ang ilang sistema. Si Istong nagwapuhon, wala gani ka-eskwela. Tugnawan ka? Tugnawan ka? Turog man ka. Niadto sa Maynila, nilarga sa Maynila, gamayng putos ang iyang dala. Sa Maynila, squatter ang Pinoy ananiya. Request ni Sir Katribo. Maganda po, may request si Sir Katribo. Kantahon mo daw tong pirot. Pirot nga kanta. Kantahan mo ako, Sir. Virgilio. Kay Pirot nga kanta. Kantahan mo ako. Si Virgilio ang title. Okay. Si Kantahan mo si Turag. Virgilio. Si Virgilio ang batang pasaway. Kay sige siyang gilatos sa iyang tatay nanay. Sino ang hindi panalapag sa mga partisipan? Magreklamo kay basin ug ainda ka. Okay mga guys, sino ang hindi nalapag magreklamo na sa ating barangay? At kung ang kapitan po ay hindi mo kasundo, wala kang lakas sa kapitan, ay bahala ka na dyan sa buhay mo. Hello, Sir Jan Joseph. Hello. Sir Joseph. Patapos na, Sir. Hello, Ma'am Miss Ann in Taiwan. Hello po. Hello. Basira. Hello. Wala nasira. Hello, Ma'am Ilongga. Hello. Hello, Sir Jusky. Kantahon mo sa ano? Turagsoy. Uy, Toto Kiki. Kantahan, Turagsoy. Taragsoy, sige, taragsoy. Nila. Ginsag ak angin nilagpang sa Tarunga ba? suka. Ha? Tarunga? Hindi ka ba? Tarunga. Sige. Tarunga ang turagsoy. Ang galing. Ang galing. Ha? Hala. May Hindi nakikita si Hita, Sir? Ayan. 48.
48 mga guys. Kailangan nating i-48. Tutyal bleed. Tutyal bleed. Nakita ko si Ma'am Hikaw. Pero hindi nakalista. Hindi siya nalapag daw. Oo. Wala siyang lista dito. Wala siya sa attendance. Naka-block siya. Sino nag-block? Nagbabakas naman siya. Dinalak ni Junski siguro. Charis lang. Ba't nalilak si ikaw? Lalapatan na si ikaw, girl. Ginsag sa sapa-sapa. Turag sa nilabang pumaturog soy. Sa sabaw galangoy-langoy. Ginlapuan pagid sang ginamos. Sa namit gito. Loh. Nilaktod-laktod. Mga oy. Ginsag ang sapa-sapa. Dito sa may talamnanan. Ang turag soy nga among nadakpan. Di amon sumsuma. Nilagpang nga turag soy sa sabaw. Nagalangoy-langoy. Malamig. Ako po, si Junski 89 Official na nagsasabing PM ko si Sir Abay. Kwang-kwala. Ang butchiki-kwang. Ang butchiki. Bubuchikan. Tererengko. Ay, alam mo yung Tara Janske? Yung ang butchiki? ha? Ay, na. Butchiki. Butchiki. Oo. Ano? Pungkila, Hindi, tidiri taro nga ba? pungkila. Masangit music ba? Taro nga ba? Yeah. Taro nga ba? Music ba? Bubuchikan. Nalapag na si ano? Nalapag na si Hika Girl? Ma'am Fern, nalapag na si Hika Girl? Ba't nag-out na? Oh. Ako, si Anbangs Vlog na nagiiwan ng kasabihan. Di baling gumising ng mabangong hininga kaysa gigising nang wala ng hininga. Na, hindi pa nalapag si Hika Girl? Hindi pa nalapag si Hika Girl? Ma'am Fern? Hindi pa. Nag-out na. Hindi pa siya nalapag. Mamilangga? Ilapag ko to? Mamilangga? One. Hello. Ayan, hello. Tawag me. Tawag me. Ala, Marami siya kaninang na-skip. Mailang Okay link. na?
So, hindi na siya malalapag. 5 links siya kanina na hindi siya na nakikita. Kasi ba, nakaskip ka daw ng link. Okay lang yan, Sisi. May ayuda ka naman sa akin. Hintayin mo na ng Sisi ang aking ayuda from me. Ayan guys, may papagraduate. Can I borrow the cellphone? Can I borrow? Aster! Can I borrow? Just wait. Ayan guys, babain po natin si Ma'am Mary Ann Suryo. Wala palang binababa. Sorry. Sorry ma, sorry. Ako na magbaba guys. Ito, short video lang panoodin natin guys. Sa lahat po ng may mga ninja channel po dyan guys. Sa lahat ng may mga ninja channel dyan guys. Graduating po natin guys. Babain nyo po yung ating graduating. Teka lang. Nasend ko na to sa GC. Let's go guys. Let's go. Wait. Ayos. Ayan guys. Graduating natin. Lagyan natin ng music. Music please. Music please. Music please. Dito tayo kay Joris. Meron ka din dito kay Joris sa Ma'am Ilongga. Bakit may black yan, Ma'am Ilongga? I-download ko sa'yo yung walang black. May black pala yung ano mo dyan. Ayun. Ayan guys, pag-graduate natin. Yung logo mo may black. Mamaya, na-download ko mamaya yung walang black. Walang music. Yung advanced, may ako, may private. Ayun, 662. Ginagamit ko. Sir Gian, ayan, Sir Gian Carlo Abad, hindi mo po ako sir ha. Nagpipit ko yung pag-graduate.
Ano yung ano niya, Mami Longga? Yung online? Naman lang? Yung number dyan, wala. Ano? Anong number? Wala nalaglag. Yung wala sa number? Yung wala. Mamaya na lang siya laptop. Okay guys, dikitan natin. Marian Sordo. Hindi ba kita? Saglit lang, Ma'am Marilo. Nalaglag kasi si Ma'am Jo. Ayan, 980 na si Ma'am Marian. Ayan na, ayan na. Nakakairita, lagi ako nalalaglag. Dikit natin lahat ng ano guys, pwedeng i-dikit. Yes. Ayun, antay na lang. Okay lang yan, Ma'am Marilo. Ayan, thank you so much, Ma'am Marilo. Ayan. Nakita ko yung video ko ni Mama Rino. Aling sumayaw. Nakita ko sa masayaw siya. Oo, ang galing yan sumayaw. Hindi ba po dikit mo sa kanya eh. Abi niye sunum ke the first mas? Ayun. Pagwas na ninja ko. Meron pa ako, Ma'am Ann. Galing-galing mo nga eh. Gusto ko yan ko ngayon. Yes, Mommy Panda! Kita pag-graduate din kita. Yun guys, tipagan lang natin guys. Wow. Minutes mo na sa Mamorian. 1K upload. Ah, galing.
Si Mama Rino, oh. Graduate na kayo sa Mama Rino. Bakit iba yung nakashare? Iba na po si ano, di ba? Ayan guys, dikitan pa natin guys. Konti na lang. Simot na ako. Na mag-open pa ako ng ibang ninja. 20 ninja ko, guys. 20. Sana hindi ako mag-lag. Huwag ka mag-lag, please. Konti na lang, guys! Ito, meron pa ako dito. Konti na lang, guys! Manood kayo, guys, ha? Para hindi nalalagas. Manood, konti na lang, konti na lang. Hihingi pa ako dun sa JC ng tulong. Wag na, may busy sila doon sa pinagagagawa nila. Okay, 6 na lang. Ay, ayan. 996 na yan. Ay! Konti na lang, konti. Manood. Okay, isa pa. Please, huwag ka mag-lag. 996 na yan. 997, pagdikit nito. Nood muna, nood. Looking forward din ako makagraduate. Kayo lahat kayo gagraduate, guys. Lahat ng mga nag-900. Nakanyata na yan. Wala dyan pa. Yan. Ayun! 5,000! Okay, wala pa pala mga dito. Congratulations, Ma'am Marian. Wow, congratulations. Congratulations, Ma'am Mary Ann Suryo. Marian pala, Marian. Marian Suryo, screenshot mo na, screenshot. I-post mo yan, Ma'am Marian. Dahil sa Dong IT community, nakuha ko ang 1,000 subscribers. Gusto nyo makuha? Let's go! Post yan sa Facebook ng mga guys. Facebook, post. Congratulations, Ma'am Marian Suryo TV from Team IB. Nakabidyo na po. Congratulations, Ma'am Marian Soryo. Yan, watch hours na lang. Yay! Congrats! Si Ma'am Marian. Naku, Ma'am Rain Access. May gusto pa daw gagraduate. Ito. Saan? Guys, may lalapag pa akong isa. Ayan. Umilongga, ilapag ko ba to? Umilongga. Opo, ma'am, inapag mo siya. Inapag mo. Ano yan? Gawing 1,000 yung subscriber niya, mga guys. Guys, kababa nito guys. Pakibaba, please. Pakibaba nyo si i-cover. Guys, comment kayo dyan, guys. Nag-graduate ng ano yan? Hindi siya nag-tag. Kapag-graduate ng ano, Graduate, 100 lang kailangan. Please, pababa si i-cover. Wow. Si i-cover. Please. tingnan nyo guys, ala nakakahiya. Pag-sure niya, Ma'am Marian, ay. Check ko dito. Sino hindi nag-comment? I-post mo dun ulit. Yung graduate. I-post mo ulit.
Ma'am Rain ate. Ay, congratulations. Magpaparanita ako kay Hikaw Girl, ah. Ma'am Ilongga, 50 subscriber. Yung mga nag-comment kay Hikaw Girl. Ayun guys, may palaro tayo kay Ma'am Hikaw Girl. Ayan, sa lahat ng pumunta kay Ma'am Hikaw Girl, ayan, may palaro si Ma'am Ma'am. Sige. Magsasalita ako para kay kay Bye-bye, Ma'am Ma'am Marian. Ilongga. Bye-bye. Ma'am Anbang. Bye. Hello. Good night. Ma'am. Okay. Maraming salamat sa inyong suporta at meron po tayo na papagraduate ngayong gabi. Si Ma'am Mary Ann Sorio TV, ang magaling gumiling. Kaya kayong mga dyan, gustong gumraduate ng 1,000 subscribe. Mamaya, punta ako sa inyo. May anong handa mo? Pupuntahan talaga kita dun sa Abu Dhabi. Mama Maria? Magpakain ka naman dyan, Mama Maria. Pupunta kami dyan ni Mami Costa. Punta kami ng Abu Dhabi. Puntahan ka namin. Okay? Umiiyak siya dyan kasi hindi daw siya naka-graduate. Ayan. In behalf of our... Kaya nga, Mama Rian. Di ba Abu Dhabi ka, Mama Rian? Ayan. Mama Rilu, ikaw Kita-kits po tayo, ay Mama gumraduate na. Uy, may kainan daw doon sa kanila. May lechon. Ayan. Magpalit Wow, ka na. sana all. Ako, isa, dalawa, tatlo, lima lang nag-comment kay Ma'am Hikaw. Kunin ko itong listahan, paparoleta. 50 subscribers. Ayan. Aldrin Island. Sige, Ma'am Marian, pag nagala ako sa Abu Dhabi, i-PM ako, Ma'am Marian, bigay mo ang mobile number mo. Ano, FB mo, Ma'am Marian? Pag nagala sa Abu Dhabi. Sige, Ma'am Marian, PM ako sa FB, Ma'am Marian. Gala kami dyan ni Ma'am Wow. Marian. Sana all. Yan o, si Yes, Ma'am, Ma'am. si Ma'am. Oh, Yes, Mami Panda ng Abu Dhabi si Ma'am Marian. Kaya, nilapag na ni Ma'am Marian yung mobile number niya. Naku, madami yung tatawag sa iyo, Ma'am Marian. Sige, kunin ko. Nilapag talaga ni Ma'am Marian yung mobile number niya. 77583777565. Okay, okay. Mama, yan, nag-miss call ako sa'yo. Ginamit ko yung company number. Kami ni Mami Panda, magkalapit lang talaga. Walking distance lang.
ni Mami Kat. Mami Longga, PM ko sa'yo yung private ko yung nag-comment kay ikaw, girl, ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lang nag-comment. Okay, sige, ma'am. Yan ako. Ano to lahat? Bibigyan? Hindi, iroleta mo. Yung 6. Type ko dito. Palaro ka na? Palaro na tayo sa Surgeon's kaya magpa-ruleta. Ikaw na, Ma'am Anbang. Ha? Ikaw na. Wait lang, kasi kukunin ko yung pangalan ng ano. Ganito na lang. Isali mo na lang siya sa lahatan. Huwag mong kunin yung pangalan. Mawawalan na sila pangalan dyan. Hindi, isali na lang siya sa natin. Yes! Mag-break kami ni Mami Costa. Mag-collab kaming dalawa. Sige na, Sir John. Hira. Madali na ba? O sige, ikaw tagalista dyan. Sige, ako tagalista. Sige. Dito ako sa tindan. Sige. Anong palaro ni Mami Longga? Nandiyan na sa attendance din, ma'am. Ano siya? 2 winner ng sharer, 50 subs. 6 na 50 sa overall. Tapos, isang 100. Tapos, akin 50 sub. Tapos, play all. Bali, 15 play all. 7 sa 8. Yan ang Sir John Smith. Okay, sige. Mag-roll call ka na. Roll call. Okay. Type mga guys. Pag matawag yung mga pangalan, type goods. Okay. Abay Efren Vlogs, Anbangs, Arlene Guachi, Marcelino, Ate Che, Bernard Manuel, Base 3, Charmin Channel, Charmin? Ano to? Ferlin? Ferlin Ganggay, Ikaw Girl, Inday Elsa, Jed's Hangout, Jensig, Joris, Junski, KFW in New Zealand, Kuya Guard, Lucky FW, Marianilia FW, Maris TV, Marian Sorio, ang bagong graduate ngayon mga guys. Miss Ann in Taiwan, Mami Costa Vlog, Nora Suki, OFW Greece 2010, Ren Asis, Tilay MG, The Pride of Abaya, Tira, The Reality Vlog pala, The Reality Vlog, and Zach Diary, Type Goods. Okay. Kung sino yung hindi natawag dyan at nandyan siya, magreklamo na kayo sa bahay ni Ma'am Anbangs. Okay, habang iniintay natin yung mga nagreklamo dyan, titingnan muna natin. Ayan. Okay. Okay, wala na. Okay na, rinig na. Okay. Hello, Ma'am Nora Suki. Kumusta ang ating mga Suki? Ay, alam mo ba, Sir Johnsky? Naku, makikijamming na dito si Ma'am Nora Suki. Okay, shuffle mga guys. Ano to? Para saan to? Ano yung unang laro natin dyan, Ma'am Ilongga? 250 subscribers sa server. Okay, 250 subscribers para sa ating... Hindi, pahuli na lang yan. Tatagalan tayo dyan So, 6 winners ng 50 subs. Okay, 6 winners of 50 subs.
Type present kung sino po ang matatawag na pangalan. Okay, this is it, Pansit. First winner of our 50 subscribers goes to Abay Efren. All right. Okay. Okay, Abay Efren. Okay, shuffle tayo ulit. And the second winner of our 50 subs goes to Marian Sorio. All right. Okay. Okay, next winner mga guys. Present kayo, guys. Shuffle. Okay, next winner goes to Ferlin Dalagan. Type present. Okay. Next. Shuffle muna natin. Okay. Ladies and gentlemen, our third winner or fourth winner of 50 subs goes to Best 3. Sir. Best 3. Andyan ba si Ma'am guys sa ano mo, sa ruleta? Ha? Andyan ba si Ma'am Ganggay sa ruleta mo? Oo. Andyan daw. Andyan, Ma'am Ganggay. Hindi kita makakalimutan. Best 3, type present. Andyan si Best. Ayan, oh. Ayan, asan na ba yun? Asan na yun siya? Ayan, oh. Ari, oh. Oh. Nasa baba. Oh. Oh, tatlo na lang. Tatlo na lang? Okay, tatlo na lang. Wala man si Sir Aban. Goes to Langki OFW Vlogs. Okay. Next winner Ma'am Langki, type present. Ma'am Langki. goes to Joneski. Wala si Sir Aban. Rin Ases. Okay. All right. Wala si Ma'am Langki, type present. Andyan si Ma'am Langki, si Ma'am Perlin, andyan. Okay. Rin Ases, type present. Okay. Last. Wala na. Wala. Ha? 101. Kompleto na? Ito, ibababa. Ay, 6 pa na, no? 1, 2, 3, 4. 6. So, kailangan natin ng isang 100 Si Rabay, wala ata si Rabay eh. Wala siya sa listahan. So, 100 subscriber na. Ibababa ko ang mga nanalo ng 50 subscriber. Ilang winners lang ba? 5? 6. Oh, wala Ayan, si binaba. Rabay, di ba? Wala siya. So, si Ma'am Marian, si Ferlin, si Bestie, Oh, di kulang. si Johnski, si Rain. 6. Ala, hindi ako nanalo ah. Sira ulo ko. Okay, ulit. Tanggalin ka dito. Hindi na. Ulit. Hindi yan guys ha. Hindi yun. Ba't sinasabi mo Johnski? OFW Greece type present. Winner of 150 subscribers. Ano lang yun? Hinulaan ko lang kung nanalo ako. Hindi man pala ako nanalo. Isang 100 subscriber. Tapos share. Bigay daw sa iba daw. Bigay sa iba. Ay, alam, malapit ko na din siya i-share. O, sige, ibigay sa iba. Okay. Okay. Next winner goes to Joneski. Sige, bigay sa iba. Bigay. Balik natin si ano. Oh, nanalo din siya. Bigay sa iba, bigay. Bigay.
Anbangs. Bigay sa iba, bigay. Hindi. Bago. Nanalo ba ako talaga? Bigay ko yan kay ano. Bigay ko na muna ito kay Hikaw first. Sige, ibigay mo, ibigay mo. May lista ko dito. Akin. Okay na. Akin na lang, Ma'am Shi. Hala. Ano ba sabi? Ano na? Bantot. Okay. Bigay muna natin ito kay Hikaw Girl kasi kasasali ni Hikaw Girl. Dito kay Hikaw Girl. Don't worry, baka manalo ka rin mamaya sa ano, na nag-comment sa kanya. Isang 100 subscriber. So, ayan na guys, yung 6 na 50 subscribe. Judyanske. Okay, Isang ilan to? Isang winner ng 100. Isang winner ng 100. Okay. 100. Isang winner ng 100 subscribers goes to Maris TV. All right. Wala yan mga guys, wala. Mama Maris, andyan ba? 6, 5. Timer. Ako wala. Andyan si Mama Maris. Andyan pala. Oh, ano tayo? Sharer. 250 subscriber. Sige, ito, share na to mga guys ha. Parang inaantok ka na. Isama ko pa ba yung nanalo na? Uy, malay mo. Iba naman yan. Ibang kategory naman. Pag manalo ako sa sharer, bigay ko ulit. Okay, sige. Shuffle, share ito mga guys, 250. Okay. Ayan na. Ay, nako naman yan. Nag-share ba? Ay, nag-share yan, siyempre. Nag-share yan siya. Pili tayo isa. Oo, isa pa. OFW Vlog. Hikaw Girl. Ayun. Nalo si ikaw, girl? Ayun. Nag-share yan, nag-share. Iwan ko lang, check ko. Nag-share ka, ikaw, girl? See? Check ko kung nag-share. Oh, Yes, yes na. daw. Pag nanalo siya, ang 50 kanina, ako na bala. Bigay ko na lang kay Mami ko. Okay, yes daw, yes. So, ibibigay ko na lang kay Mami Costa. Yung 50 Tatanggalin kanina. ko na yung mga nanalo kanina mga guys ha. Kasi sa play all na to eh. Give to others na lang tayo. Give chance to others pala. Okay. And the winner is, ayan, graduate na si Ate Marilo. Those dalawang sharers, si Ma'am Ferlin at saka si Hikaw Girl. Si Hikaw Girl, bigyan na lang natin ng 50 kanina kay Mami Costa. Para 50-50 kayo. Hoy, andyan ka pa ba? Ano? May kaparaleta ako mag-comment kanina. Tanggalin ko yung nanalo ha.
Sir Junsky? Asan na yun? Sino Sir yung Junsky? mga ano dyan? Yung... May anim na... Sir Junsky, iparulita mo nga tong anim. Yung nag-comment kanina kay Ikaw Girl. 1, 2, Hindi pa. 3, 4, 5, 6. Ito, nasa attendance. Kunin mo. Isang 50 subs. Isang 50 subs. Sige. Oo, anim lang ang nag-comment. Asan? Diyan sa attendance. Di, ganito na lang. Irulitan natin dyan. Tingnan na natin kung nasa attendance ba sila. Okay. Okay. Isang 50 subs daw to mga guys. Oy. Okay, isang 50 subs mga guys. And the winner is... The Reality Vlog. Wala siya, wala. Hindi siya nag-comment. Ulit. Okay, next. Inday Elsa. Wala. Wala. Okay, Ma'am Marian. Good night. Wala. Wala din. Yes po, Ma'am Hikaw. Bisaya man na si Sir Jones. Taga Cebu din na si Ma'am Hikaw girl. Taga Cebu na siya. Taga Cebu. Eh, Good yan. night, Ma'am Nag-comment ba Maria. yan? Sorry, yo. Nag-comment No, ba to? Sino? Hindi ako nag-comment. Hindi ka nag-comment. Wala. wala. Anim lang nag-comment. Ang nag-comment kay Hikaw girl, si Ma'am Ganggay, si Ma'am Okay, sis Panda, Ganggay. Best Friend, si Nora Sophie, si Ma'am Arlene, and more. Pag kinuha mo na lang yung anim, Ayun. Kunyari Isla. lang yan. Ayan, nag-comment na yan. Ah, wala. yan. Umagailan, hoping Daming daw. napili, hindi nag-comment. Ayan. Oy, sister, wala na. Patapos na kami, sister. Wala ka na, sister. Tomorrow na lang, sister. Wala. Ay, nako. Ito, irurulita ko lang dito sa akin. I-share ko na lang yung rulita ko. Matatagalan tayo dyan eh. Mega love shout out sa aking kapatid. Watching from Irulita mo na lang yan kasi kukunin ko, ilagay ko na to sa attendance tapos pilian mo na lang doon kung Cancel ko muna to. Kung ano na lang, Ma'am Anbang. Kung 6 na lang na nag-comment. Ito na oh. Ito i-share ko. Parang mabilis. Ito matagal tayo eh. Kaya nga eh. Oh, ayan guys. Yung Marami anim na nilang kalaban nag-comment kay Ma'am Hikaw Girl na link. Si Ma'am Arlene, si Best Free, si Ganggay, si Marian, si Mami Panda, si Ma'am Norasuki. So, congratulations in advance, 50 subscribers. Maris, ito yung mga nag-comment kay Ma'am Hikaw Girl. Yes, mga nag-comment. Shout out kay Alongas OFW Vlog, kay Tukayo. Mami Costa, ikaw ang nanalo ng yes, 100 na sa'yo. Congratulations! Tapos na. Lista ko dito lang. Dito lang muna. Okay, Mami Costa. Go help. Subscriber from me. Congratulations. Tapos na, Sir Johnsky. nasa ano, nasa 84 Ma'am Anbangs. Ha? Anong ito ko? Yung ano, yung sa play all. Ay, lalapag ko na. Tapos na. Mamili ka lang dyan, oh. Na play. Ay, parang Ano ba to? okay lahat to, ah. Gugulo naman Ilan ba ito. sponsor niya to? 8 kay Ma'am Gray. Ay, 1,
3, 4, Opo. 5. Ang gulo-gulo naman ito. Sige, lipat ko na lang yan dito. Ang gulo-gulo. Basta sa number 84 pa rin siya. Ilipat mo dito sa kabilang side. Yan, dyan. Oo. Diyan sa letter M. Oo. Ito yung sponsor sa taas or i-play all din to. Kasali to? Sponsor niya. Si Ma'am Zack. Okay, maraming salamat at ako'y bababa na. Thank you everyone. Mami Longga, ilan yung ano mo play on? Ha? Si Mami Longga dyan? Mami Longga? Ilan ang play on? Kay Parlin 7, kay Ma'am Grace 8. Tuwa lang sila. Ito kay Ma'am Ferlin. 1, 2, 3, 4, 5. Ducks Diary. Baba na ako, Mami Longga. Sige, Sir Jansky. Thank you. Ayan. Good night po. Good night, Sir Jansky. Sila pag-play all. Ma'am Marilo, mag-sponsor ka, Ma'am Marilo. Congrats sa lahat. Ayan. Ayan, 7 channel daw kay Ma'am Marilo, Ma'am Ann. Kasi ba? O ano? Ito kay Ma'am. Ay, yala. Lo. Nagulat ako dun ah. 8 kay ano? Pag na kay Ferlin. 7 kay Ma'am Ferlin. Ay, nawawala. Ba't ay hirap. Eight kay Ma'am Sak, no? Hello, Ninang Grace. Tama ba, Ma'am Ilongga? 8? Opo, ma'am. Ano kay Ma'am Marilo? Ito? Kay Ma'am Marilo, 7. Kay Ma'am Ferlin, 7. Tanggalin ko to si Ma'am OFW, nasama siya sa kanya eh. Nasama siya dito. Ilipat mo na lang kaya siya kay Ferlin. Nalapag ko na eh. Okay lang. Okay lang? Nalapag ko na kay Ma'am Ferlin. Ulitin? Kay Ma'am Ferlin. Sige, ang kay Ma'am Ferlin, sa kanya. Ha? Ano mo lang, ipalit mo na lang. Ma'am Grace, Ducks Diary. Shout out, Ma'am Grace. Ayan, ano dyan ngayon? Good afternoon? O ano? Good afternoon na dyan, Ma'am Grace. Ano? Nalilito ako sa kanilang dalawa ni Ma'am Marilo.
Ayan, Ma'am Grace, thank you, thank you. At saka Ma'am Marilo, ayan. Kay Ma'am Ferlin, thank you sa inyong mga sponsors. Ma'am Anbang, Surgeonski, thank you. Kay Ma'am Jo, thank you so much. Ayan. Congratulations ulit kay Ma'am Marian Sorio. Ayan, graduate na siya ng Ayan, naglinis. Ayan na, Ma'am Milongga. Tapos na. Ma'am Mia, good night. Thank you, Ma'am Anbang. Thank you din, Ma'am Marilo. Ayan. Thank you kay Sir Dong and Ma'am Ivy. Ayan, sa lahat ng nag-participate ngayon at sa lahat ng Dong Ivy community. Ayan, thank you, thank you. And guys, see you bukas sa 9 a.m. ay 9 a.m. Hindi pala ako maka-attend. Pero 9 a.m. bukas, Ma'am Si Ma'am Char. Ay, hindi ko alam. Tapos, bukas, 6 p.m. sa channel ni Ma'am Jo. Special night daw or doon? May live ako sa Webes. 8 p.m. ka sa Webes? Oo, ako kunin ko, sayang. May 10 p.m. na ba? May 10 p.m. sa Webes? Wala, 8 p.m. ako. Kunin mo. Kunin kong 10 p.m. kaya wala dito si Amo. Oo. Ako ang 8. Sige. Thank you. Ayan. Thank you, Ma'am Grace. Ma'am Arlene Channel, thank you. Thank you, Sisi. Ikaw, girl. Good night, good night. Great. Thank you. Kumusta? Thank you. Congratulations. Hintayin lang natin yung ating mga panalo na maipasok. So, kita-kits tayo sa WeBest, 8 p.m. May live ako. Okay? Bye-bye. Bye na, Ma'am Longga. Pahinga muna. Bye-bye. Ayan, linis time na. Okay, guys. Thank you and good night. Bye-bye. Sa akin. Ano? Ha? Ano daw? I-send na lang ni Ma'am Ilongga ang confirmation. Kasi nagugulo na dito sa attendance. I-send ko na lang. Pati yung isama ko na rin yung mga link, guys. Ma'am Grace siya, kay Ma'am Marilo. Ayan, i-send ko na lang pati yung link nila. Kasi may mga bago tayo. Sige. Thank you and bye-bye. Ayan, magka-count na ako. Countdown. Thank you and good night.